Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken dagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, pagkasalitaan ni Carol nga napauluan, Tiburedek. Dear Manong Nemi, kasta unay tikigtot ko Manong Nemi, idi nanapraak. Tida impuruak anabuong nga botelya ti arak Manong Nemi. Idi sango ti kantina nga imat-matunak nakigtot. Ay! Hala! Aping imburak mo na ta botelya? Idi sango ti kantina. Kaya buta di mo magkait timang ti arak. Naibusan tininumag nga arak. Iso nga mangtid kapay. Ha? Mangtid kapay kayo, tanong saan? Manggulo ah! Manong Nemi, makikigtutak kada ito nga tao. Charles, ang kuma. Ang kang mga manggulo dito eh. Imaglakit din tawan di kiti doa kakapsat ko nga lalaki, tano at dada ko ma. Kakaasit pa may andakan ka. Ano yan, sino na yung panakil mo? Dito kakapsat mo? Takdakil di bagay. Himiti suda, uridwada, anak mo puting kanakwada. Ha, gusto ka mangtadkan di arat, Carol. Mangtadkan! Pinugustuhak Manong Nemi tapno saan nga kariri. Hindi ito ni, maudin. Mangtad ka mo nila kaya. Di ka pala mangtad ko mga sagdakos. Pagpungto na nagpalang. Yung kabayatan nga tanggob na Manong Nemi tindad ko nga arak. Tinawagak ti Hepe ti tanod ti barangay mi. Hepe, manggulgulo manin ni Charles dito kantinak. Mali nga di kumay ka dito eh. Okay, pulis layangan di ebam. Hanakam ka buteng deta. Kahit natutupam mi, sigurado, kakaasim man ti mapasamak kan kuana. Iso nga pulis langit ramidem, ayabang kerong. Pulis. Pudno ti ko na ti Hepe ti tanod Manong. Handa haan nga mabuteng ni Charles kadakwada. Wen, kalaban na ida. Ket no, tutupan da, kakaasim at langis una. Iso nga, timawag ako Manong Nemi ti police station. Sir, ni Carol detoy, iti Carol canteen. O sir, manggulgulo man ngaminin ni Charles. Ada botelya nga imburak na dito. Sige, umay kami. Nabagi sumatan nga naibos Manong Nemi ni Charles ti may katlo nga bilog nga inted ko ken kuana. Iti sumangpet di kiti pulis. Nag-sirena ti pulis tlawagan. La, dakitan di kiti pulis. Oy! Sino nagurag ka di pulis? Ha? Gabota, manggulgulo ka. Anak man nga manggulgulo na. Itilaing nga nakinig kan ti arak. Kaya dita, tanay bus mo manin dita, baka manggulo ka manin. Alaga manggulo no saan nagnekan. Di ka laing mo uminom, talon nga bilog, di ka pilang mabartek. Naimatangak Manong Nemi, ti panang tengel ti dua pulis kini Charles. Kalpasan na,
inlogan da iti police patrol. Sir, pagipanan nyo kanyak. Anak mong gulgulo, sir. Naimatangan nyo kadingang gimuluak. Han, sir. Sir, hambay nagbayad data. Kakanok bayad. Awang kurdak. Utang ko, ilis lang pa lang. Di ba kas daawak manong nemi sandamat nga impaili? Inturong damat manong nemi iti balay da Charles. Balatan. Basta tinaskin katawan ito yan. Di amok kami kat talagang ano namin ta klase na rin nga tao. Apay kasi dyan tibiyag na. Kaslaon sa serbi na tibiyag na. Dimteng manong nemi di kiti duha lalaki nga hapsat ko. Away, sunod ng gulot to eh. Damag nga admay di kiti polis. Awanin manong, inalad din Charles. Kada na dagi ay. Nagburakan na ti ibute. Mabiglang ti nakakupen. Saganan. Nung kasi dyan kat aramiden na tawagan na kami. Api nga polis tinayabam. Laman manong mat. Nusta kada kayo tinayabak. Di kakaasi. Nung mapapatayo, mabalod kayo. Han? Kanorahan nyo mapapatay, dangran nyo. Adalata kaso yun. So nga iliklik kayo nga rod. So gorak nga na siya, tawang kayo dito itay. Awang kayo dito itay. Ang mga noda kayo, kakamon. Dito lang kami pagbalbaliwan na nga anak talaga. Abi nga mga gusto rin dyan. Sino di kakabsat na ya? Sino ti inana? Ti amana? Abi di na mapagbalbali ni Charles. Manong, iso ti burudag katakwada nga kakabsat. Di manang tesi, di inauna, may isa nga chief nurse. Iso ti chief nurse sa di hospital. Kaya di may isa, di manang nang Nancy. May sabat nga may straight eskwela dito yung barangay tayo. Awanin ti amana. Ni Nana Lukring ti inana ng kakaasimot ng mga anawak ng kuanaw ko. Kaya kasi di kami ti biyag na rin nga tao. Abi nga saan nga bagbagaan nagiti kakabsat na. Kaya mo ano, binaybayan dansan, nga buti kinaloko na. Awanin siya serbi ti biyag na rin. Sayang. Guwapong mat nga rod. No, saan nga na martek. Ana? Ano ta ko ram? Carol? Sayang ko na. No saan pa nga nakainom, nagwapo. Ngayon na nakainom ang katabartek, kaya demonyon. Kat crush mo, no saan nga nabartek. Wala na mano, kamot Kinapudno naman nung name no awampay inom na kat umay dito'y kantinat. Nagwapo manong. Naisam. Ito nung nakainuman, sumsumgad na kita matanan nga kasla. Nakaputbutay nga. Manong na yung nagkarduwarang kami iti elementarya kini Charles. Kahit nangasawan manong, padpada kami iti adahan. Kahit nasawan manong, agpadpada kampay nga buridag. Isundalaeng manong name saan nga naggraduar ti high school, idinto ta naggraduara. Ti makadakas manong, saan ko mayulit pa nagbasa kiti kolehyo, iso ako nakada manong ko, ikanaklangin ti pagpunak, nagnegosyo ako na. Iso na ito kantina. Wen manong, kantina ko na, adot umay agmerienda, kan kastamatan pasariad na rin kita umay mamikat, agsabaw, agpaksiw. Kan kastamatan iti aldaw manong nemi. Umay damangan, wano kumuatang karigit na luto. Iti matmalem manong nemi. Umay dagatang karigit highway na ima sa pulutan ken pangrabida. Pamigatak lang, pangaldaw, saan pangrabii. Dadangor tilik-liklik manong pangrabii ita. Irapin damat ti gumatang ti araken, detan. Agugulo dan tumaten. Ni Charles manong name iti manggulgulo laeng. Imbaga, tawan ti mang tutop ken kuana nga lumabas ka dagiti aglabas ken pada nga lalaki. Manong name, tsaka mo. Tsaka mo no, problema na nga talaga.
Ito naman sa nga aldaw ano na ngayon may ninanang na dito kantina. Nana na yung pagkabigatyo ay kastamit kang kakerol. Mok nga adda naala ditoy ni Charles nga hana na payadan. Kaya wala nana. Talungab gin. May sanga ka nga sigarilyo. Ito nga mayak balasan ko ta mabainak launay no saan kong umay bayadan. Manukat amin, dinamag na. Inalak tinistahak manong nemi sa kong kuwenanta. Imbagak, nangtin. Paspasensya hamla kumahan. Di man may balakad ko keng kekerlo ket hamo man lalaklakwan. Nung diyak madlakwan, wano pautangan, nana, manggulumit. Hamat na manggulo na jacket nung saan pa nga nabartek. Kasta ka dinana, uwain. Iso nga manipod ita anak ko Hamong ikan. Saan na manggulo dahi, sala manggulo dahi dyan nung nakainuman. Dahil talang harod na natin nakabot-buting Ang mga mangala ito sa bali nga pangkakagatangan na kit dumamartek baka umay dito yung karyarin na. Kabotasanak nga pag-aaglaw ko ang kulakwan suna. Nga tamit balasan ko. Isang badasan man nga saan mong ikan. Uraan niya't aramidan na. Hanggang manggulo dahi dyan o umpay inom na. Alawan na tungpaleng kayo. Ngayon masarustog ko man Lukring. Sabi nga nga nagbalin nga kasta ni Charles. Agkasadar kami kahit. Nung kuman nagtuloy nga nagbasa kami akit nakaridor akong kumaitan. Tsaka mo anak ko Di namat ibagati problema na. Nga imbes ko ngagbalbaliw ikarakaron na. Di may nga mo karason ket pabainan ngamin di kakabsat na. Anya di kayo Diyosawan na. Kaslasanda nga ibilang nga kapsat. Ibainda nga kapsat. Gagangi lang ibainda at siyempre nakababain ba't ngamin ti aramid na. Manggulgulo. Amok nga saan nga dito ti pagguluan na Sa dinuman na papanan na, nung nakainom, bagatawon mang tutup keng kuhana, nakakaasimit, sayang. Huwag walasan ko sayang. Dinamat nga rin kahit nagtrabaho. Ti trabaho na akit, kaputasangan naggraduar ti college na akit. Kasumrek ko may ti konstruksyon, napadpadasan na matidin. Mukas diya nga agsweldon, agbarteken, hamat na mapanitilunes. Hadan tumat pasublyanan at akas diya matiaramid na. Agabsan latan katagabsan. Diya lang ti amo nga trabahoan. Ti construction. Kang kanayon nga pagpakaasi akin ko anak ko. No kasta nga mausawanan kita awan arak iti bagina. Ngayon saan na tumungikan niya? Kat bagbagaan kumamat gani kakapsat na. Binagbagaan damat idi ngam gapot saan nga dumngag kadakwada. Kas diamatan. Aring na linaksid na mutan nga kapsat. No labsak tagsao nga anak ko kay Rolkat. Siyak laing hindi mang big kan ko na. Kaya baka no kas dyan nalatanan dumteng to ti gundaway nga pati da kayo kat di yun kaya tabigbigan. Hangat amit. Tadyak kabaylan na laksiden ti anak ko. Anak kong tulat No kabaylan di kiti kakabsat na ti mang laksid kan kuha ng siyak nga inagat saan. Sa bagay, anya nga ti amuyo nga solusyon na ta problema yo. Ti problema na. Tsaka mo. Ni Apo Diyos ti pagkamangak nga nangi kamangak kung ti amin. Tila kid daw kuma. Ore uminom ti arak basta lakit di itiyampo na. Masakan may sa
magsapol ko mati trabaho na. Sumbre kiti construction. Kat ipatig na ko manata nga trabaho na. Kat nagsweldo, anak ko mga basta inom, no di kat agurnong ko mga. Yan saan na ko mga babayan ti bagina. Huwag nga ron. Nukadigdigos na. Ore man no, da barbas na tahan ikaten kanitog tibuok na. Okay, man. Hanggang nakainuman, Diyos ko. Diba daw dawat ko kita. Adda ko babae nga mangipatag kang kuhana. Ama magbaga kang kuhana. Barbaring no. Ti babae nga mangipatag kang ipatpatag na. Kat iso ti mamagbalbaliw kang kuhana. Sino kung mga rod na ti babae nga mait kang kuhana na. Alaman, nukas diya ito gali na. Agsigasing pwede mo muna sakbay nga da mga yat kang kuhana. Kinunak manong nami ngem kasla kumuntra ti kaunkak. Kaputa, manong nami. Ijak libakin. No hampay nga nakainom isunak at talaga nga main inlabag. Ngem no nakainuman, Diyos ko, awanin ti mariknak ngayat kang kuhana, no dikat maputi nga kun. Anyatan siya, ti mamagbaga kang kuhana. Nako nakitinakam kumano. Maragsakan naklaw na yan. No siya, kad makatulong ang kitipata ka tao. Kad mabagbagag, so na kad agbalbaliw. Anong nemi ni manang na nga Nancy iti may sagundaway nga imay dito kantina. Ti maestra nga kapsat na. Nancy, ay, ma'am. Ma'am ko naman tak di eskwela. Manang ko naman natan. Gumata ka man gito eh. Usarek, may dati kantinam takwa. Sa alang, ate kita sa serious kada, saan ka lang, agpamigat, agpamarabi, aglago ka na kita, masita kita mapulutan, magperiandahan. Dami na kita school supplies dito eh. Manang, kapag amok kami nga sa pulan na kiti agad-adal. Kanura ita kami nga mga sursuro. Dati man. Mano ito eh. Imbagak manong. Ay manang. Abay. Ang mabaling nga agdamag. Hanggang lakit kumangganat Hamwet. Abay ka di. May panggap kini ading yung Charles. Stop the topic. Change the topic. Api matmanang. Awan ti kapsat ko nga, Charles. Alam manang, uri kasi diyan mati kinaluko na akit ko, kapsat yun tulat ta. Medyo kahit sa isak-sakit mong sakit di. Ang salutsutak lang, api ngamin nga nagbali na kasjay. Ay naading ko, Carol, ado nga pamagbagami. Ngayon, hangmat nga tumungig. Iso nga, dakam nga kapsat, awanin, amin nga bibiyangan ni Suna. Ore no kasta nga, umay ket hampay na kainom, dawatan na kami ti kwarta, pagplete na kanong mapan nagsapol trabaho na. Ket, ikan mi, ayam samat nga mapan nagsapol. Ulbudan na kami met, pangwartahan na kami. Ibartek na met, iso ha, yung sardeng mina nga timangtid kang kuwanan no kasta nga dumawat iti kwarta. Sa amin nga ikan, awan bibiyang may kang kuwana. Mag-ibabay nga kapsat. Ano nga tanong ikan nyo ti sabali nga chance? Napya ko maano, kid daw ti sabali nga chance. Napya ko maamot na no, muna tagpakawan, kada kiti basbasol na. Han. Naku mga pakawanan takmanang, kastoy, ala, ikan nakadiat ti sabali nga chance, tagbalbaliwak. Naku na kumakit mabalin. Yung samet. Kananan to, aramidin deta. Baka ano ibaga na, kahit kung kuna na lang, kahit nalang madawatan na kami ti kwarta. Ito mamati kam tumayet, albasan na, dumawat ti kwartan tumanen, agtalik kam tumanen kayang kuwana, ito na, inom na mayet. So nga, babay amon. At pagpatingan da amin, at pagpatinggan ti amin kero.
Nagkakasingar din na nang iyo at ay sumut langit tikas lamang big kang kuhana. Databi ti kagura mi kininanang. Imbaga mi kang kuhana nga di na ikas kaason. Tabaalat at biyagnan. Tabarbaring no maamiris na nga haanggayam nga rumbeng kasi ko aramid na. May samot na dyan nga natang ti ulo na nga bakit. Ti kayat mi kumagkasto haanan nga pag-awiden, tamakamulat na ti biyagna, numabisinin, numatmatay ti bisin, ununtan, bahala na. Hanggang di nga napintas sa kasi nga solusyon. Lakas pagkadigin ko may isa ka nga ina, kahit di mo mapagbalog di anak mo, baybayan mo, pagtalawa mo. Bayam nga, ti anak mo nga, pagtalawa mo, nga saan mo nga pakpakanin, hamong nga bibiyanganin, maamiris nanton. Kasta kumat kayat mi. Ang pati ni nanang kita, di na kayat, ti paisuro. Nabikas laka lamasek na, ti kapsat ko. Kwa pampanunutak nga rod, tinabiit kit ime naggulod toy. Magkadam, imagam ng gulod toy. Oin, sa kalpasan na ime nagbayad ni nanang yo, iti di na binayadan nga arak kan si Carillo. Kasta kita, umay to na. Gumatang dito, umutang, gabota, agbayad mo't ni nanang ngamin. May karikbat nga sangkot nga pa utangan no sangkot nga laklakwan. No mapan gumatang no umutang ito sa bali ang tsak problema. Talang umay manggulod to no tsak ikan no kasta nga nabarteke. Ngem ko namat ni nanang yo nga saan nga manggulo no saan pa yung nakainom. Kasi nga ron ba arak iti bang pa mauyong kang kuana. No anyak nga mi data nga arak. Manong name saanan nga umay pa dito'y ni Charles. Nga madamdamag ko manong name. Nga di kabang-ibang nga barangay nga mapan manong name kit manggulo. Di makadakas manong. Adda na giti mang tutop. Damag ko manong name kit intartaray dito ospital isuna. Gabutan nagrarangasan da. Ay, Charles aya. Basol mo di ka tumat kami nagnag. Siyak tumat, siyak mat. Abi kasla masak na ng naklaunay. Kasla kahit kumapansarong ka rin isuna di ospital. Dinanang naman nung naimi timagmag na nga mapanitinagsapalan ng pangalaan at lugan na. Nana! Ay, kaya paano nyo? Inak di ospital anak ko. Kapag yung pakamudang yung ospital da rin di anak ko nga ni Charles. Kapag nagrarangasan da. Ala, kita ang barbari nga no, datat pagnakban na. Barbari nga anak ko. Nagnagip ka na di pa ng bugbog ta keng kuwan. Ada digiti kundaway manong naming may kaso digiti aggatang. Anang karol, ano na, gumatang ako. Ay, anat gatangin, ala, nakadatayomat kami, hindi pang panunutan. Ay, atakad problema, manang. Awan, nadala pang panunutek. Anat gatangin? Kamalman naman nami, magmag namanin, ninanalukri nga nagaputi nagsapalan. Jeep sigurot nagluganan na. So nga saan nga tricycle, tricycle ko insirek na ngayon down naging katibalay da. Nana, ay Carol, kumusta ni Charles? Ay kita, medyo napakaruan balasan ko. Kasano, adot dunor na? Imbag ata awan patadem ng unosarda. Medyo naapektaran si ulo na kabot at baton sa tintupak da. Ana? Ala? Diyos ko. Yung problema kita. Nagito igatang ko nga ti agas nga inreseto da kanas kan nga agatangit. Kaya daman nagiti kakamsat na. Di ba dyan ako ospital na, isupiti na ayang pagtatrabahuan ni Manang na?
Uwain so. Ngayon tinamot kahit nga mapanasikaso. Saan ko akabsat dahil ako na. Ni, madi orasan na akabsat kit pasyente. Kat isot na baka mo tibil na adyayan. Ni manang nga chief nurse. Napanak pa yung inti kabsat na nga maestra. Ni mawang kanot may tulong da. Ni, nana, gor kami mabitlahing nana Kinunak manong naimi. Siyang merengkak idugunag tibalay. Dito saan ko pa nga ni deposito manong naimi nga ornong ko. Inalak. Sa ko inted na baka makatulong dito eh. Allah. Sige. Utang anak ko Hanga tulong, utang. Barang no adan to pagbayad ko. Tulong data nana. Ngayon adumit, 5,000. Sige nana. Allah. Agyaman na, Carol. Agyaman na. Saan ko napupuutan manong naming inted 5,000? Di apay, nung nakita na kakapsat ko na lalaki na inaramid ko, baka tong paindak. Kakidit 5,000. Dahil nga, buong tiulo. Nga loko-loko nga, Charles. Yung minaramid ko dahil manong nami. Gabuta kahit ko tumulong. Maasyanak ni Charles. E di lumabas man yung tibakit manong. Nana, nakaala kay madlat na yun dahil tainted ko. Uwan barasan ko. Nangalan nyo? Ti kabagis ko, nga pensyonada. Ay ni Nana Esther. Uwain. Imbag kang kuhanat Kamu na tulungan di ka anakan. Alakit parbarin tumadlang matig na tumadatrik na digdi kakapsat na at tumulong danto. Idaw-dawat na dati kinapo Diyos na nalukring. Nagpaot manong nami iti duwang alawas ni Charles iti ospital. Mapag ko kumamit bisitahain ng baka anyat ko na hindi kiti tao. Adayo ba't nga nga kamagyak. Baka numamon dahat na kiti kakabsat ko agad baka kagurda ko at pagatapan na kanyak ko. Ngayon naman manong name padagasek na nanlokring kat bang tedak. Halang doloon na hintid na itulong mo ka na kami malasang ko. Dayo ibagbagat sa bali na Nanuron ka na kiti kakabsat ko. Alawin, thank you, Carol. Ang danda ko man ang bendisyon na nakaniapo Diyos. Gumanar ko man ito negosyo. Nakit na itamot unit ipagyamanak manong ta. Gumanar, naroon na kita lut-lutuwag na pulutan kinsidaan. Kaya iti bigat manong nemi. Nakadado di kiti umay. Imbag tada ka anak umay mang tulong kanyak no ka iti bigat. Kaya nakastamat ti aldaw. Ado di kiti umay mangal daw. Iti malaman na kat kayaklatan manong nemi ti agsukat kada kiti umay gumatang iti pulutan ng dagan kastamatan gumatang iti sidain da. Kaya di may sangal daw manong nemi kinasarita da dagiti tuwakapsat ko lalaki. Carol, manong, or-or nung ngamot lang ta magangganan siya. Kaya na manong, at account ko ti bangko. Kahit pangusaram to ngay. Para ti masakbayan Aging gana ita kita umat pa boyfriend mo. Sino nga minti kahit mo kada kita agar-arim ka. Hawang katakwada manong Sino nga roti kayat mo? Bastawan katakwada. Kahit nang asawan, hampay nag-arim jay kayat mo. Kahit no, at nanto may agarim kit isut kay pakariknak di ayat manong akadikat iso. Lagat wine. Pay na sa lusod nila ito, no, at damad la urnong mo, may kumaumutang kang kading ko. Hala, ano nyo? Kaya dapat trabaho yun, susaldo kayo. Adaharod nagtulagan mi, kinimanong mo nga, Alex nga, pagkaduan mi nga, negosyo. Ano ko mga negosyo? Kaya ito lending. Pautang kayo? Patasi mi mga anak. Kasano ko kadagtab trabaho kayo man? Di kita
tricycle driver. Umay da mga ala. Kat inaldaw mat nga atin tinaganda. Nakapanunutan nyo dati nga negosyo. Kaya da nga na mo miya kas negosyo na. Kaya bimak na. Hang mo na narigat ato. No, daw may umutang. Umay dalay jabalay. Das nga pirmahan da. Masapul met nga at da mabati jabalay nga manguray kada giti agbayad iti malam. Kasi may masalat soldo mi. Dito lang agilistang umawat iti kwarta nga ibayad di kiti agutang. Kaya nang sawen, di puonan mi, maipautang amin. Tapos di kasta, kahit aginteres. Narikat dati nga negosyo manong. Abi ko narikat. Kahit nung itarayan na kayo nga dyan nakautang ka na kayo. Sa amin papautangan dati haming amam mo. Dati bangko ati kwarta. Awan ni Tadoy. Awan manong. Gabot ada ng itadam. Ano tako na manong? Gabot ada ng itadam. Damo mi, hindi mo madabdamag. Damo, awan di ba kakit-kita keng ka? Tawari sa amin nga makita, no, sa bali makikita, ipulong takada kami. Impautang mo rejay? Wano impadawat mo? Impautang ko. Adalistaam, mano? Loko ka ubing. Anak ubing manong. Balasa nga ako. Adda ka na dyan nga Charles nga buong tiulo. Nga unsel serbi na nga tao. Tapno tulungan makasta. Ha? Manong, ulitam to pa'y tinaramid mo. Makita. Agayat ka kengkuana? Ayat mo di kas kengkuana? Gusto mo pa'y nubyom? Tas sampay nagaram keng ka na dyan nga buong tiolo? Manong, ulitam to pa'y tikasta, makitam. Makauray ka kada kami. Nagalas matin, nakunak tinakam ko manong. Diyak lakayat nga baotangan ida, iti pagpunan da, kasta mo tin sa udo. Kasan mo tanga na amuan da? Sinot nakakita kanya, ikikak ni nanalok ring iti kwarta. Tamo ka daw makakit-kita. Uno nagipulong, uno imbangagang tamit lang ni nanalok ring. Uno ada nga tanan ng ibagaan na. Unsa, baka, ba't ka nanalok ring ha, ibagbagat sa bali. Baka na ibagana. Baka kung nanagat ay na, imbaglagi din ta. Dakil din na itulong ni Carol. Kada kami. Baka kung nana. Kada diyamat nakangag. Imanumet. Apay arami din ni Carol nga tumulong. Apay at relasyon da ni Charles. Yun yun. Ganang udla kayo. Inkarik manong naming nga saan kuntun ngo lulitin. Ide may isang malem manong nami at Thomas Azadeg iti kantina. Kaslasang ko malasin. Ide makasadeg basit manong. Ha? Ni Charles? Naibag nga malem mo, Carol. Charles. Saan ka nalasing nga dagos ah? Abay men. Uwan na ta, nagpapukis ka matin. Idadak to hospital. Pinukisan da. Gabuta, pasalsalingar da to, buok ko. Kaya di nadunor iti ulok. Uwan na nalaigan. Imbag ta saan nga nairaman ti utek ko. Nadang na lang. Ngayong nakalubanan, kaputa nagtubuta buhok mo. Wait. Kaya siyempre, inikadad barbas ko. Inutoy pa nga ito na donor. Ito'y takyat ko. Ala. Ito'y bukot ko.
to'y lupok. Baro nga biyak, anak, kabuta, sandak nga, pinakaruan, napakaruan ka, ngam sandak ka ang napatay. Uwen, napakaruan ngam sana ka natay. Imbag ta, bato lang tinaramad da. Sandak ka nagaramad iti, patadam mo no. Okay no, ore no, awam mati ang marikrik namitan. Medyo at dabay lang. Ana, kat, bareng ano, deto hindi pagbalbaliwam. Agmular ti panunot ko. Numalagip ko ti, panangirumen kanya kati giti kakapsat ko. Ala, handa ka mat siguro inrurumen. Tas sigun ka nakuha kit makasasalitak mo idi ko. Binagbagaan da ka. Numanin agkari ka kano nga ang sapul kan ti trabahom. Ikan nakatikwartam ng mamet. Kunada lang day jay. Ngayon ti kinapudno na kit talaga nga iba indak. Nga dataon ito na sakit pagsaksaktan tinakam ko. Nga pag-rebuild doon. Ay mga, hanggang magkasikat makabasong no kastaman ti parang tratardakan ka, Charles. Babayam na taidan. Tikat aramidem, no ibagada kang kang awan ser-servim nga tao, ipanagnak mo kadakwadang ada ser-servim. O niya, humay kagumatang ti arak, awan gatang ko. No padawatan na kakit, agyamanak. Diya kayat, puwera arak. No saan lakid nga arak kan sigarilyo, padawatan ka. Imayak tap no, ipiksa ka mismo kang ka tinalaw sa panagyaman ko. Itinitulong mo. Psst. Napisot ko na. Datat nangungungtan kanyak data, diri kahapsat ko. Tanaamuan da gayam. Ape mong tanda ka kumakit tumultulong ka. Dakas ka dito tumulong. Para katakwada nga taakit, depende no sinutulungam. Nga buka dita paramat kang kakitaon sa serbik nga tao. No, dahita ti pamatik kang ka, Charles, di ka kuman tinulungan. Nagdakal tinitulong mo kanya. Kana kami kininanang. Diyan ka mo no kasano nga makabayad. Hamumad nga utang nga paibayadam. Diyan ka mo no kasano pa nagsupapak ko kunak kuma. Kahit mo nga masupakan. Kayat ko. Kahit mong ibagak, no anya ti isupapak mo, tintulong ko, kahit ko kanon. Daramidem, saan ka nga uminom ti arak, saan ka nga sigarilyo. Data lang. Kang runan ti amin, sumapul kan ti trabaho. Kadi panakrek mo, kadagi ti tao, nga damad la ser-servim. May karim ka di? Charles? Carol? Apa nga tinulungan na? Apa nga ibagbagam na kita kanya? Sungbat ko. Gabot kahit kang tulungan, kahit kang agbalbaliw, apa nga sikalap mga raramid ti kastoy? Ninanang mo siyempre. Di kahit ko sawan. Sika nga, hangko nga kabagyan. Sika lang mga ramid kanya ti kastoy. Ni auntie, iso lang tinang tulong kada kami kan sika. Napiyakin ni auntie, kapsat na ninanang. Yan sika. Charles, sa amon nga makariribukan pa ino apay.
Tadi kat isut agbalid data nga problema. Pudong hati ti atap ko. Atap mo niya. Naihiten na. Siyempre, nutulungan ti padam nga tao ay item suna, di ba? Oo, gusto ka. At ati kang runaan nga duwa abilin, ay atem ti Diyos mo iti so amin nga pusom, kararuam, panunot mo, ken pigsam. Ti may kadua, ay atem ti padam nga tao, akas ti panagayat mo ti bagim. Di ba? Inaramit ko lang na dyan nga kang runaan nga bilin mo no, utos ti Diyos. Ipatpatag ko na po Diyos. Isga po nang ipatpatag ko man ti padang nga tao. O. Apin harap di kita dumang at sanda maaramin. O, bibiyang ko katakwada na. Ngayon siya akit. Ure nga ta, asin no? Tulungam? At dalagat may tulong ko. Wano siyak lang di kang runaan. Charles, adaking ka ng mga miris iti data. Kat, no kayat mo ngagtultuloy dito nga riknak, nga itutulong kang ka, tulong ang tabagim, magbalbaliw kan. Ipanaknek mo iti sang lubungan, nga ada ser-serbim na tao. Imisa manong nemi, kat magustok unay data nga isam na. Sana ijijaya manong nemi tadakulap na. Apay, kahit kung igaman tadakulap mo. Sakbay nga kariak. Oh, deta. Ikarik, Carol. Ikarik. Agbalbaliw akon. Agtrabaho akon. Ikarik. Sa alangan siya ti pangikariam, ikarim kininanang mo, inka ikari-karik di kakabsat mo, ken kakrunan ti amin, ikarim kinihapo Diyos. Insursurot ko ti pa nagkitak manon nemi kini Charles, nga glaglag to tiriknak, mabangbang aranak, kamaragraksakan. Sakto nga tanti kararagsakan, no? Maipaniknik ni Charles, ti burdek da nanulukring, nga agpaisong agbalbaliwon. Nabalabas ti doang alawas manong nemi, hindi umay manen ni Charles. Wow, nagapgwapo manen. Hay. Ada katangim? Awan. Awam mati lakom nga sabong. Sabong. Papainanom ti sabong. No, ada ko mga lakom nga 3 red roses kat gatangit. Sa ako madlaitad kan ka. May kagaram. Ano, kumusta kan? Anong trabaho? Kababay ngayon maga? Apay, illegal? Haan? Anong harod? Insurreknak ni auntie. Iti ama muna. Ni Auntie Isabel? Anong trabaho? Patangam. Abi patangak pa lang. Security guard, kung kumaang hanggang mo nga nag-training. At kasapulan nag-training ka. Anapay, tipatang mo. Iti construction, haan? Anang ron? Kababaan? Ano kababaan? Basurero? Janitor? Oo, ang kababaan ti janitor. Napatigdeta ka trabaho. Gabot, noawang ka, narugit, dahil pagdalusam mo no pagjanatoram. Inatoy. Imbaga naman ang name. May isa nga private na building. When? Private office. Kat na siya ta. Ito nagsulduak. Umay kong tubayatan na kiti.
haan ko pabaybayadan, kaputan ti magjakmat impautang. Kaanot na oding iyo mo ti arak. Linipat kong ti arak, oret sigarilyo. Good. Ngimsang nga itong malipatan. Umaiktok pa siya ng rabi. Ala, tadi kiti kakabsat ko, baka saan nakaapastriken. Sa anak matan nga loko-loko? Nagsingsing petak matan. O sige, humaikan to. Sige, inakto gumatang iti 3 red roses ng itid ko keng ka. Imay ngagpaiso manong nimi. Tinao na nga kamsat ko manong tinangilukat tiri daw. Abay, ano bagam? Ano bagam, rabi manong? Umay ko kumapasyarin ni Carol? Tanam naman makayat na ka? Padasak tigasat ko manong. Abay, nasingpat kan? Awang nga tamat din, di mating nga damag. May panggap kanya. Manong, Pastor Kem. Sige, sumrat ka. Siyempre, kenti na unakapsat ko iti kwarto naman ni kwarto da iti ipag ko. Flowers for you. Hala? Paipasong kita na pamuginata nga. Uno na pa mo inaalati akin hardin. Inatang ko. Thank you. Nagbanglo. Red roses. Anak ati mining ti red. War. No. No, akingat nga to na di red in di color ti flag ket kwa. Bandera Pilipinas ket war ko na da. Ngayon para kanya ket love. I love you, Carol. Well, panunutag pa'y ipanaknek mo, nagtutuloy ti singpet mo, anya ti amom, baka masusuro kan tumat ng ipateg. Anya ti amom, baka si kakensyak tagkagasat. Yan dangay nagkaraduaran ta ti elementarya, imsan ta nagkaraduaran ti high school, kaputahan mo na ituloy ti panagbasam ti high school. Sa bagay, samot nga nandagiti nakaadal iti pagrasunan no umasenso ti biyag ti may sa tao, di ba? Masulakan nyo, na progreso ti kanting ko. Ano nga tanong ko? Umay katulungan. Kasanong ti obram ng janitor? No makadalo sa konti bigat, matubrak nuhan. Agsubliak tuman timalim. Tanak man na nagdalos. Kat noon ti trabaho, di pagjanitorat, umay katulungan nito eh. Tulungan kahit ikantin mo. Garo ka. Isikan to pelang susulduak. Oras sana kang sulduan. Basta tulungan ka. Naguro ka, baka ibagandan to nga boyfriend ka. Manano, balasan ka, maruak mo eh. Kaya dagang tamat kiti kakabsat mo, ang sipot nasing patak matin. Saan ka ito nga tangang balbaliw, Charles? Saan to? Ikarek kang kareta, Carol. Kinapod no na. Hindi pa ilahing mat nga talagang adap pa nagkras ko keng ka. So, sorry ha. Nung naggulo-gulo aki di. Sorry nung nagbalinak man loko-loko. Sorry nung nagbalinak man nga kaslag pay-peso kaon sa servik ng tao. Alain, basta tuloy mo. Kat pa-check. Nung may panagrig mo talaga akastoy, asad ganda kan tumat lang diri kakapsat mo. Bigbigan na kan tumat lang diri kakapsat mo.
Kadag peso manong nemi no kasta nga makadalusen ni Charles iti pagkatrabahuan na kas janitor. Umayan manong nemi dito kantin kat tultulungan nak nang narunan o kasta nga aldaw. Tawang ba tinata ka anak ak manong? Hindi adan ni Charles. Hamatan umumay ti ka anak ak. Tadangaro din ni Charles. Kastamot manayin manong nemi no kasta nga malpas na ti panagtrabaho na iti malem. Umahi. Kadwa kam ton nga agsarra manong nemi no kasta nagklosan ti kantin. Aging kahanchak ng pupuutan manong. Kalpasan ti talo nga bulan, sipo timbaga na kanyak da I love you, pinalo up na iti may sangarabi manong nemi. I love you too, Charles. Kat inarakop na. Naging narakop kami. Kadito mo na agundahoy manong nemi nga naramanak tinabara bibig ti may sa lalaki akas kini Charles. Nga awan ti madi nga raman na. Awan ti akat sigarilyo, awan ti akat arak. Akaim imas dagiti bibig na manong nemi. Akasamat ti kunana anakaim imas dagiti bibig ko. Nagtultuloy nga rod ti relasyon mi kat nagurnong kami ngagpadpada manong. Aging ka anatulagan ti kalay sa amin. Nakatakdakkel manong nemi iti panagyaman di kiti kakapsat na. Kastamatan kininanang na manong. Ta, naipaneknek ni Charles nga da serserbina. Kapulaing iti panagbalbaliw na. Nadakkel ka no manong nemi tinaitulong ko ta arig na siyak din na magbalbaliw ken kuana. Kunakmet, siyak din naramat ni Apo Diyos tapno nagbalbaliw suna. Timad na Diyos din ang balbaliw ken kuana. Tanakam amin ni Apo Diyos digit tinimbag ang mapaspasama. Nakaipatagdar kami ti bukod mi nga balay manong nemi numampay ininutan mi. Iti asadigmat laeng ti kantina. Napatakkel mo ket di ti kantina manon nemi ket hanen nga agbalin pa nga hanen nga nagikatan ni suna nga janitor no diket namin pinsanen nga nagtinulong kami nga dua. Anang paturas iti kantina anagbalin a karinderya anagbalin nga restauran ken addapayen groceria manon nemi. Talo manong nemi, dagiti insagot ni Apo Diyos kada kaming anak, kay ni Charlie manong nemi, ni Charles. Napigsapay lang ti katugang ang babae, nga isunat kang runahan manong, nga mga asikaso ka dagiti anak mi, no kasta nga busy kami, kay ni Charles iti negosyo mi. Manong nemi, awan pulos ti sardayan ti di mabubus sa panagyaman mi ti Diyos. Tay sunat ti akin nakam amin dagitoy. Kad kang kanayon mi ngakit kidawan kang kuha sapay kuma. Tagtultuloy. Ti panang tarabay na kada kami. Kad may kami tinaranya ka masakbayan. Dagiti talungan nakmi. Dahito nga rod manong nemi ti pakasalitaak. Kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nangurnos. Kalpasan nga inak-inshare ken ka ti pakabuklan na. Sabi ko man, tadamat na batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagnagag ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga tagkyamang na pagayam mo, Carol. Thank you mat kang Carol, itigin ka pa naging mura ti pagkasalitaan. Thank you kadagiti nagbuya.